Miyerkules, tabang medical kita ngunyan. Miyerkules ngunyang partner, digdi sa Legazpi, medyo makusugan dalugdog. Aha. Makusog na nga niyan, uranduman, pero digdi medyo maluya. Darayan partner kang low pressure area. Oh, see? Yes. Partner duwang istorya ni panibagong paglaom asin pagtaonin ayuda an ihahatod tango niya na paghahapon. Digdi lang yan, sa tabang ora mismo, ang programa kan Ako Bicol Party List, katabang nakasurog pa na padagos na nagdadaranin ayuda, nagdadaranin tabang, nagahatod nin kaugmahan asin pag-asa sa mga kababayan tag Bicolano. Partner, ano ang enot na naglalaog sa isip mo partner pag nadadangog mo ang helang na stroke? Ang inot na naglalaog sa isip ko. Ang inot na naglalaog sa isip ko, siguro niya kung may nakimay na naman. Tama ako, sabi ko na sa imo, Ika Ferry, pag inapot ko kay Joshua, kay partner, kung ano ang naglalaog sa isip niya, pag nadangog niya ang helang na stroke, tama so sinabi ko, May nagkakiribad na naman. nagkakirimay na naman. So, partner, iyan kaya bagang stroke partner, life-threatening iyan partner na helang. Kuyan pati yan, yan ang sabi kan mga gurang traidor na... Traidor na kamatayan. kamatayan. Kaya may nabis to partner ang Pares tabang siyang kang medical heart team. attack. Day mo pinaglalauman partner, basta ka sa nang attack yun partner. May nabis to kaya partner ang tabang medical team na nanay na paratyenda partner sa merkado publiko kan uwas albay. Huli kan sa iya partner na helang na stroke, napundo partner ang sa iyang pagtitinda. Siyempre partner, apektado ang sa indang pagkabuhay. Ngani na mas maaraman ta partner ang bilog na storya, bit-bit ni Ika Ferry. Magdadalawang buwanang nagpapagaling ang 49 na taong gulang na si Nanay Maria Vicky Ristom ng Uwas Albay. Dahil ito sa sakit na high blood na nauwi sa mild stroke. Buwan ng Mayo noong maospital si Nanay Vicky. Kwento niya, labis na pananakit ng likod at pagkahilo ang kanyang naramdaman. Nawalan siya noon ng malay at nagising siyang nasa ospital na. Kita ang labis na pagbabago sa katawan ni Nanay Vicky. Nang hihina at nangangalay ang kamay, braso, tuhod at binti. Madalas na rin siyang maging makakalimutin. Madalas din daw itong matulala. Dati nakapaglaba ko, intirong kunyan. Kunyan, ay, dae na. Pirminang kunyan. Luwas kan maluyaho na. Dating tindera sa tindahan si Nanay Vicky na kanyang ibinuhay sa 7 anak na may kanya-kanya ng pamilya. Dahil sa karamdaman ay nahinto ito sa paghahanap buhay. Sa kabila ng pagiging makakalimutin, sabi niya ang hinding-hindi niya makakalimutan ang tulong na natanggap mula sa Action Co Center at Ako Bicol Party List. Inabot din namin ang food packs. Ako, natabangan talagang maraykan. Ako Bicol, sa kulang pasalamat ha. Nakakuha man. Naka-survive na. Kaya, yun, nakakuha na sana. Kaya makuha na sana ng kuwan. Yan, marayray na daw. Puro pa no. Ang mga ilaw ng tahanan na sinusubok ng karamdaman ang isa sa mga binibigyang prioridad ng programang Action Co Center at Ako Bicol Party List na mabigyan ng tulong at panibagong pag-asa. Ayan, Yan. partner, di ba? Aram partner ang helang na stroke, iyo yan so blood supply partner, day nakakadiretso sa utak. Dahil may nagbara sa ugat. Yan, may nagbara sa ugat. So, kaya saro na naman. arog ka na helang partner. Saro na naman na na-stroke, taga-Uwas Albay ang nagpasalamat sa Ako Bicol dahil sa dahil na siya nagtitiya, dinara mismo kan Ako Bicol kung saan ang lokasyon niya so katabangan.
lalo na subulong. Correct, partner. Pero partner, sa tuyang pagbabalik at siyan, mag-agom na naman, partner, duman giraray sa Uwas Albay na parehong senior citizen, as in may parehong kamatayan, partner, ang natauanin pambakal nin bulong kan sa tuyang program. Partner, nagtutubod ka, partner, na pag nagkakaedad na, partner, nagbuburutwaan na ang mga kamatayan, Siyempre, mga partner. kulugan sa lawas, dahil, Siyempre, partner, partner. lalo na kung ikamahigos ka, partner, sa trabaho. Siyempre, nagluluya naman so mga... Immune system. Immune system mo, pati na so mga organ So, mo. metabolism. Medyo, siyempre, aging naman sa mga human organ. Kumusta ka, partner? Yaong ka na duman sa stage na aging ka na. Day pa man, ako, biburo-balbalang ko ngunyan habang makusog pa. Habang makusog pa. pansa Tanganing ng payo. pagmaluya na talaga, partner, masabi ka na, time out na. Medyo sa gilid-gilid na. Pag medyo may edad ka na, puro na sa rin estimate. Ngunyan, habang makusog pa, pait pa. Balbal. Partner, ini kaya partner naman na nabisto ni Aika Ferry kan sa tuyang tabang medical team, parehas in the partner senior citizen na may helang ning diabetes. Duman naman ini partner giraray sa Uwas Albay. So ngunyan, partner, huli sa pagtios, hagad ka ini ang pagbakal ni na maintenance na bulong. Yan, partner, maugma ka, partner, sa sasabihin ko. Maugma ka. Siyempre. Natabangan liwat ini partner kan sa tuyang programa. Ang masasabi ko dyan, wow! Wow! Aramon tagiraray partner ang bilog na istorya sa istorya partner ni Aika Ferry. Nakilala ng tabang medical team sa bayan ng Uwas Albay ang mag-asawang sina Nanay Editha at Tatay Domingo Rempelio. Tila ba sinubok ng tadhana ang mag-asawa dahil pareho silang may sakit na diabetes. Ang 67 taong gulang na si Tatay Domingo ay naging emosyonal sa aming pagbisita. Bukod sa diabetes, ay na-stroke din si Tatay Domingo. Payat, hirap sa pagsasalita at hindi na makagalaw ng maayos. Mabuti na lang at nakakakilos pa ng mabuti ang kanyang 60 taong gulang na asawa na si Nanay Editha. Kwento niya, tuwing gabi, pamamanhid at sakit ng likod ang nararamdaman ni Tatay Domingo. Dating jail guard si Tatay Domingo na nahinto sa pagtatrabaho noong ma-stroke. Panlalabo naman ng mata ang hinaing ni Nanay Editha. Sabi niya, dahil din daw ito sa diabetes ayon sa doktor. Bukod dito, labis ang pananakit din ng kanyang ulo. Grabe, mas lalong naging si Bakuta. Nung di pa mga kadi-atake, talaga di ako problema. Pero kung dyan talaga, duwa na kami nagkakamati, kaya problema na. Dating nagluluto at nagtitinda ng iba't ibang klaseng ulam si Nanay Editha. Dahil sa karamdaman nilang mag-asawa ay nahinto ang kanilang kabuhayan. Sa ngayon, nakatenga na lang ang mga kagamitan nila sa pagluluto. Kaakibat ng kanilang sakit ay ang pag-inom ng kanilang gamot. Ngunit aminadong kapos sila sa budget dahil parehong walang hanap buhay. At dahil misyon ng programang Action Co Center Tabang Ora mismo at Ako Bicol Party List na matulungan ang mga Bicolanong nasa laylayan, natugunan ang pangangailangan ng mag-asawa. Inabot din namin ang dala naming food packs. Dakulang tabang po sa muya, kaya yung pangbakal kay bulong. Kaya nagpapasalamat ma ako sa ako Bicol kasi nakaano kami dyan. Talagang nahihirapan ako sa pagbakal kay maintenance. Salamat po sa mga ako Bicol kasi dakulang tabang po sa muya na inipig may maintenance ng bulong nakukuha kami. Di na ako namang problemang maray. Malasakit at pagbibigay ng tulong at pag-asa. Yan ang misyon ng programang Action Co Center at Ako Bicol Party List sa pangunguna ni Congressman Saldico at Congressman Jill Bungalon.
Ayan, partner, mag-agom na pares ang kamatean, partner, natabangan kan ako Bicol Party List. And utrong ko, ang tabang hinatod mismo duman Correct. sa mag-agom. Yan, duman sa Uwas Albay. Na Kaya partner, yan ang ang Ismail masasabitan, Linda. tabang ura mismo. Yan. Kaya sa mga arugman po kayo ng mga kababayan ta nangangaipuhan maning tabang medikal asin tabang legal, pasiring po kamo digdi sa muyang opisina sa Embarcadero de Legazpi, Barangay Victory Village, Legazpi City.